Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Thank you. Sit down. Police Chief Superintendent Antonio Guardiola Jr., Director, Highway Patrol Group. Police Superintendent Eliseo Malana, Officer in charge of the group. Police Superintendent Christian Javeria, Chief of the Human Resource and Drafting Development. Si Retired Major Benito De Leon, Chief Public Safety and Security Command Center, fellow workers in government, my beloved countrymen. I am glad that si John De Leon ang nailagay dyan sa security group. It used to be si, ayaw ko na saan na napunta ngayon si, maingay pa rin siguro, Pilyo Roman. You know, years ago, yung mga security ko, na may service yan sila na motor, I provide the motor. So, they use it in going to report for duty. Told me that my daughter and son, the youngest, yung Mayor Sara, ninanakaw yung motor nila. Tapos lumalabas na ng highway. So I was horrified by the thought that si Inday, isa lang yung babae na anak ko. Ngayon dalawa na. Bininay mag-abot ng 3, wala nang kabuga. So I requested the Highway Patrol, si Colonel Timbayan. Sabi ko, Adre, yung mag-organize ka ng motorcycle class training dito. And so, pati yung anak ko. So I'm quite confident na, you know, tandaan ninyo ito, ha? Yung mga misis, alagaan nyo mabuti pag tingnan niyo balang araw. Maraming hubag yan. Ang motor, maganda. It's a highly mobile thing. Maganda i-maneuver provided you have the proper training. It's all a question of visual, pati puwit lang yan eh. So hanggang puwit lang talaga yan. No other, wala nang manubila. It's yung pitik mo sa behind mo. Yun lang, pero pag na-simplang ka, ang kalaban mo, bakal at simento. Tandaan ninyo. Marami na ako yan. No? The last one was that's why do you know why I always, the gesture, my habit is always it's to push a nerve here. Minamasahe ko yan kapag na-migraine ako. Ang last simplang ko, ito pati yung tuhod. Sigag yun. And ang spine ko medyo hindi na ako makapag-opera kasi ayaw ng sawa ko kasi matanda na raw ako. And nurse yan noon sa Amerika. Marami na siyang nakitang injuries. Mabuti ang sabihin ko na sa inyo para itong operation that has gone wrong, tapos tuloy-tuloy na with stable. The previous year, I don't know when was that, I was still a mayor, yung sinabi ko na masyadong mataas yan. Ito kasi sila yung mga dating, ito si Tony. Yung mga tag-15, sabi ko, puta na. Sino mo habulin mo dyan? Talagang mababaldo. Kasi tinan mo, isang pulis. Sabi ko, ilang taon ka na? Tama talaga. Yung pag-ambak, nakaupo. Hindi man tumindig. Hindi nga, baldado talaga. So nagalit ako sa kanila. Sabi ko, sobra yan. You cannot expect a police to ride over a building. So kung ganyan hingayin mo, bakit
ganong kataas na, taasan mo na ng husto para mamatay. Kung balda-baldahin mo na lang, lalo na spine, better go. Yan ang isang sugal dyan Meron ako bago ngayon, may nagbigay sa akin. It's a Harley Davidson Perum 750. Yung bagong sporter. Ganda. Kaya lang as this one to be the nature of a Harley, mainit. Wala talaga. Pagka-uli mo sa bahay, gusto mo tanong asawa mo, gusto mo hard-boiled eggs? Meron, pero hindi para pag... Mainit talaga ang Harley. I don't know why, na-correct na nila yung matigas na clutch. It's softer this time. So, magpasalamat. Harley is a Harley. But it does not have the sound yung tug-tug-tug, tug-tug-tug. Parang, silent. Maybe because of the noise police on limit sa Amerika. Wala na ako ng gana kasi paglabas ko dyan sa security, sunod-sunod, kapoy na kayo. Huwag na lang. Security, hindi na talaga maki-eskapo. So I have lost my privacy. Unang araw ko pa lang, pagkapanalo ko, sinundo na nila ako. Puta, karaming sakyan. Puro naka... Tapos doon sa likod, tingin ako sa salamin. May mataas na parang gumagano. Sabi ko, pambihira to. There's ka-level. Sabi ko kay ito sa mga PSG. Ano yan doon sa likod? Kaya sir, ambulansya. Kuno po. Dagdagan mo na lang kaya ng punerarya para diretso-diretso na sa... Siguro. Upalisin mo yan. Sunod-sunod mo. Pagka gano'n, madisgrasya talaga tayo. Sino mga patay sa atin? Uwi kayo. Basta ambulansya. Aabot ka pa kaya kung ambusin ka. Kaya amo na. Panahon-panahon ang buhay. But anyway, I'd like to stress the safety rules. Yan lang ang masabi ko. I've been doing motor since I was 17. Far and in between the years of marami rin akong almost mga 16, 17. Yung over the course when I was 17 years old na enduro noon na Honda. Wala pa yung sa panahon ninyo. Yun ang binili ng kaya lang sabi ko, I have survived. I really do not know if I'd be able to ride again with the constricted environment that I have now. Ang PSG, ayaw niyan. Buti pa sila, buot ng buhay mo. That's the drawback of being a president. So in exchange for maybe the title of president, ayan. But you know what? I was marching as I climbed these stairs. Ang feeling ko talaga yung ambiance nito, parang mayor lang rin ako. So I've asked everybody to call me mayor. Yung pag-akyat ko lang ng yung parang mayor ako. This used to be... I remember this place. It's nostalgia. This used to be our lumberyard. May sawmill kami dito noon, and most of the beachfront dyan na nireclaim ng nakabili nito sa nanay ko. Namatay ang tatay ko. We had to sustain or study. So, dahan-dahan pinagbili ng nanay ko. But I was able to finish my law. So again, it is not good to be... If you do not have the capacity for concentration o yung talagang walang tulog, better avoid. Lalo na, even on any Sunday riders.
The latest one yung si Garcia, yung Tisoy. KTM ang motor. So 1,000 yan. So, putangin, ang tao talagang mahirap. Yung gabi, kasi alas 3 na, galing sa NHA, kabarkada niya. So, malinis ang daan. Hirit siya, tamang-tama yung palabas na yung dyan banda sa bangkal ang truck. Pre magbiyahe, umatras bigla. Okay. Pilit. Yan ang sabi ko, the imponderables of life. And if you want to hurry up your life, pinaka-reckless moments na gusto mong nandyan talaga is yung motor. Remember, always, basta may helmet lang, magtago ka lang sa loob. Kasi yung bibilhin ko siguro 650 for ma-replenish ko yung mga old stock ng hintay-hintay lang kayo. But there are only two. Hindi naman ako nag-advertise. It's acceptable to me really sa motorcycle. It's a Yamaha, Honda. Long ride, yung Harley Davidson, ihulog mo yan sa kanal. Walang silbi yan. Mainit, matigas ang pagtulog mo sa gabi, nakaganyan ka. Nag-ara ba? Di pag-ara, nag-ara na. But just like dito sa atin, pag ganyan ka, gaano ka katagal, pagka gumanon, nakapag-ikot ka na ng buong Pilipinas. Dito, ang nagmumotor, pagka hindi ka nakabiyahe, huwag kang sumaling usapan yan sa mga motor pa. Pero ikaw ba nakapag-ikot ng Pilipinas? Pag sige. Pero wala pa, tumahimik ka. Wala kang karapatan. Yan ang problema sa motor. There's a challenge. So many years ago, I said before I become really old, or even before I die, I might just want to. So nag-ikot kami ng Pilipinas. Kasama ko si Tibayan, buhay pa ba yung mga yawa, no? 4 na taga-highway patrol. Pagdating namin dyan sa Inlex, pagpasok namin, gibara kami ng mga yawa. Hindi raw pwede. Hindi ako, fiscal ako eh. So I study about LTO rules, yung mga ganun. Paggamit ng public highways. So we're quite surprised na binara kami na hindi raw kami makapasok sa Inlex. Sabi ko, bakit? Hindi, kasi bawal ang motor. Sabi ko, nagbayad kami. Yung plate number, oh. You know, when you're paying government for the use of the public roads and highways. So you cannot prevent anybody from using the public roads and highways and alleys if you're a taxpayer. Sabi ko, anong klase ito? First time ko sa Maynila. Sabi ko kay Tibayan, sumunod nga, maldito man yung taga-Cavite na yun. Rama rin yun. Sabi ko, mag-U-turn ako pero pagbantay kayo kay magbigla ko ng pasok. So pag nakaparking, di kunwari nag-U-turn kami, bigla akong pinahiga tapos diretso na ako. Habulan kami yung mga gwardiya doon. Sige, tinabihan ako. I was already hitting 120. Tinabihan ako, sabi, alis niya. Wala pakialam. Tapos, I took advantage of the opportunity. Sinagad ko talaga ang Virago to 180. Mahirap na magpunta ng 190. Gano'n na. Tsaka nakaganon ka na. 180. Pagkatapos noon, sabi ko, okay na ako. Once for ordinarily, pag mag-ride kayo, 110, tama. Sa aming panahon, this is just a warning, abutit ako rin kinuha niyo yung speaker, walang motor masyado. Individual lang noon. Walang hindi pasahero. Walang tricycle.
Ngayon, pagka pumasok ka dyan sa daan, there's so many things that you have to contend. May isa kaming kasama na galing Cebu, nag-ride. Ang kasama niya, ang babae, pati siya. May nag-U-turn bigla na tricycad. Hospital. Ang problema, yung lalaki, iba ang asawa, yung mag-iba-iba. Nag-date lang pala. Kaya pinaakyat ko yung isa. Sabi ko, iakyat mo doon sa third floor. Kaya baka magkabarilan dito. Yan, ayan sa mga, para maalaman nila. Pag ang husband mo, darling mo, nag-ride, tapos may babae naka-helmet rin sa likod, wala. Ginatago yung mukha niya. Patiran mo na yung ano, hindi butasan mo yung gulong. Binuang na yan. Well, anyway, I'd like to congratulate you. It's really very hard. Wala bang nabaldado? Walang sprain or fracture? Okay lang, basta ulo pati spine. Yan lang. Kaya tama yung mag-roll kayo. I-bend mo ng... Kasi pagka nakatindi ka, kung i-bend mo ng konti, plastado na siya. At least nakagano na. If it is really imminent, magtago ka na sa loob. Total may protection ka. Ang protection mo is your motorcycle itself. Kaya huwag mong bitawan. Kaya pag bitawan mo, magbagay. Kanina, Parang... Pero kung nasa ano ka na, even if mababangga na, tumago ka lang dyan sa loob. Magdasal ka na lang. Oh. Pero ang sabi ko, if you do not have the talent for concentration, huwag kayong mag-ride. Kasi ang mata mo dyan pati doon, parang radar. So, kasi, basta yung maliit na bato. Tapos yung, minsan yung, ang highway, naglilik yung mga makina. So yung oil, dyan mahusay si tabayan, gumano, isang patid lang, tindig yung motor. Hanggang ngayon, sige po, panil, kailan siya bumalik, sabi ko, diyan ka na lang. Yan, pa sand. Pagka sand, wag mong i-brake, sigurado yan. Let it float. Tubig, let it float. Mag-neutral ka na lang, in-neutral mo. Hawakan mo na ang clutch, tapos basta wag kang mag-brake, wag kang bigla-bigla. Palutawin mo na lang. Pareho sa sand. Talagang let it float. Hawakan mo lang ang... Minsan naman sa power. Wag kang magtipid ng power. Kagaya nung pag-cross kanina, hindi gumanong ka. Kasi inihinaan mo yung momentum eh. Pag ano, bahala na. Total, kung mahulog man yan. Bigyan mo ng, huwag kayong magtipid. Lalo na yung kurbada. Banat ka. I-gear mo yan, low gear, tapos banat yung power. Power ka para may traction tawag na. Kumagat talaga yan. Oras wala ng traction yan. Neutral Kung yung straight, tapos na ganon ka tubig, hawakan mo na lang ang clutch. Let it float. Kasi mag-brake ka. Kasi makati yung isang paa kamay. So those are the tips that I can share with you. Pati yung yung tawag nilang siko. Yung gano'n na pagpurbada ni mo, di gaganong ka. Kung may katapusan ang yawa, gano'n hanggang na yun. Mag-target ka sa highway. Pagpasok mo dito, mag-target ka na dito. Pag-target mo dyan, straight ka talaga. Pagdating mo dyan, mag-bank ka. Huwag kang mag-bank kung wala kang sigurado na pa-approach. Yan nangyari kay Morales. Yung katitipan niya. Papunta kaming Mungkayo, yung paakyat yan sa kampo ng military. Yan. Mamawab. Pag ganoon, the faster you go, mas malala ang
Pagka talagang malakas, tumba mo tapos bigyan mo ng power. Si Morales, Direchos Kanal. O nga, kandidato daw sa next kasi. Sabihin mo, gilibak ka ni Duterte. Puta ka, diretso ka doon sa kanal. Kapatid niyang piloto ng Air Force. So yan ang yung last time, delikado talaga ang motor. Delikado talaga. Mabuti lang yan yung hirit-hirit pagka sa trabaho na. Then I'd like to warn you in the coming days, we will be facing a serious problem. Aside from drugs, okay na yung drugs, hayaan mo na lang yung mga operating units, but be prepared for something else. It's terrorism. It will come. And I will make this statement after I shall have gone back to Manila to confer with you. Medyo talaga tayo, ha? Be prepared. Hindi yan eh. 4, 5, 6 lang yan. But it would require so many human intelligence. Pinaka-the best dyan. Yan ang danger na nakikita namin within the next 2-3 years. Bantay kayo. Kalaban mo dyan. Yan, pinaka-delikado kasi So, I'm talking with everybody. Ayaw ko naman ng gulo. Mapatay mo man lahat yung kaharap mo. Wala rin. This has been going on for so many years. Chika-chika lang muna. We'll talk. Hindi naman sana ma-open ang military, but that is really the best solution there. Tukatis lang muna tayo. Wala naman tayong magawa. I said we cannot wage war against our own people. And you cannot build the government over the bones of the soldiers and the rebels. So we are freed of the insurgency and sa NPA, but we have a problem here with the Moro rebels. I hope to talk to them eventually because I really do not want to. Ako noong bata pa, go. But sa edad kong ganito, having been your mayor for 23 years and a president, I do not see anything good about fighting. Sabihin na mapahiya tayo, kaya that ain't the case. Because it will never stop the terrorism. Mas mabuti pa mag-usap na lang. So that is always my policy. Criminal, drugs, walang redeeming factor eh. But in Mindanao, it is really the more, if I said it yesterday before the leaders of Moro, armed, lahat. Sabi ko, it is really the Moro nationalism. It is spirit to crave for yung sila ang una-una dito. Then the Spaniards, Americans, and the Christians. So maraming na marginalized, na patabi sila. So nandito yung sangit. Cannot be won by fighting. Believe me, tagal na ito. Since when? Tagal na ito. As a matter of fact, I just came from a meeting with Murad, the entire MILF. You know what? After this, I have to hurry because I'll be talking to the Tiamson couple. Yan talaga ang pinakamatigas dyan sa Communist Party. It's not Maria Sison, Halandone, pati itong mag-asawa. Yan ang nahirapan ko. So, I invited them, both of them. Ako sabi ko, lika dito, ang ticket. Sabi ko, maghintay kayo, mag-speech lang ako doon kasi baka hindi ko maagapan. Baka bukas may naka-plaster cast na kataas ang paa. Protect your, I said, basta safety. Kasi semento, mamili ka lang. Semento o truck, kaharap mo o even a taxi can send you ilang beses na yan. Nag-ride kami sa Gunoy,
Pagpara noong lipad siya. Lumipad talagang buang. Mabutit na lang, masyadong mataas siya. Yung jeepney, yung mahaba. Nakalanding siya. He made it to the other side. Buhay. Pero putuli na sana ang kamay kasi naglaylay na. Hindi tayo pumayag yung sa digos na yan. Pagdating namin, kasi nauna kami, hindi namin alam na may disgrasya. Pagbalik namin, putuli na yung... Sabi ko, bilikin ng ice. Balutin natin. Pati isang pulis, yung sa highway, bantay kayo. Ayaw ko na magsalita ng matagal, pero sword. Yung highway minsan bago. Pero yung palpak na trabaho, may nagde-depress, ganon. Akala mo, kasi hindi mo makita eh. Police, punta kami ng Cagayan. Kami ni Sid, General Peña, at that time, pati si Pastor Gibuloy. Pag kita ko sa police, sirko sa taas, pati yung motor, putang ina. Butit na lang may mga doktor na riders, binuksan ka, nakita ko yung buto. Sino ka na yan? Ha? Nakita kayo nga na, sabi ko, kaya nang bahala dyan, ayaw ko magtingin ng kauslit yung buto eh. Pero motor na pambuang. Tibay talaga. Ganyan ang motor eh. Hindi mo na magtagam. Ito, what happened to me is like this. Yang magganong ka, itong shoulder blade ko, bumaba. Yung normal, ganon. Ito. Nakapatong yan dyan sa ilalim. Ang pagka-shoulder mo, yung akin, sa katumba, nagbaba ito. Tapos, tumatama na. Kaya hindi na maakyat. Ngayon ang doktor, puntahan daw, kiskisan yan. Hindi naman masauli yan, matanda na. Kiskisan rito. So manipis na itong dito ko, kaya hindi na pwede ito sa kailangan isimplang mo sa ride. Ganyan, bali naman. Hindi naman sugot doktor o stapler na lang na. No? So bantay kayo dyan, ha? Naibigay ko na sa lahat ang dapat malaman ninyo. Basta huwag kayong magsaka ng motor nakainom pati walang helmet. Walang helmet. Baski kunting ang motor. Kita naman ninyo. Split second. Pag tumba ka na. Mina po sa Almeida, aid ko man yan. Kung siguro usam, sunod po, di daw siya. Ayaw pa lupig. So, kumundiya. Well, anyway, I have to go. I have to say the TM, so I have to talk to them. Problema ng bayan rin, but just keep wait. We're okay. Sa panahon ko, we're okay. Walang korupsyon, walang abuso, at saka suportado kayo. Huwag kayong maniwala na si Bong ang tumawag yung para kay something. Doon ko nalaman, I'd like to make it public. Kaya ko sabi ko, as it is kayo dyan. Doon ko nalaman si Dolina malinis. Si Marcos may tama. Tawag mong galawin kasi gusto kong tignan. Kaya kung biglain mo, yung napuputol yung nag-build up ng kaso. So alam na natin even before Espinosa na wala siya sa unang listahan. So hindi totoo yung si Bongo ang tumawag. May kumausap kay sino ba pasangin lang natin? You have to blame somebody. Yung na lang. Yung police na undersecretary si Koy, sige lang katawa. Si Koy yan. Koy, you assume na. Wala man. You know, alam mo si yung chief ninyo, chief PNP. But whether or not you are retained there or you are, does not really matter. Prerogative ni Bato yan eh. Baski na sabihin niya, kriminal yan. Teka muna.
Let the law takes its own. O, tanggalin na. May napoprogram pa kami dito kung totoo ba o hindi. So, gano'n. Pati second is mag-low-moral yung tao. Yung ibang polis, hindi man nila nalaman na we're doing the investigative work. Tapos, hindi mo ma-announce. So, you do that, it will create a ripple in the entire country. Hindi ko masabi sa inyo, relax lang kayo kasi ganito. We were really building the case. Doon na, malinis na. Per hour. Hindi naman ako. Inutusan ko mga DILG na, hindi na military or police. DILG na ako nagsabi, kayo ang... Hindi yung totoo si... Wala mo yung rang. Hindi kayo ka nakatapos ng ROTC siguro yan. Ako, walang PMT, walang ROTC. Ano mo ginawa ko? Sabi ko, paano ba ma-exempt? Ganon, ganon, ganon. Tapos, physical disability. Sabi ko, ano pa? So, TB. Yung mga ganong sakit. Paano ito? Tapos may kasama ko sa dormitoryo. Punta tayo sa Lasaro. Ngayon natin, magbayad tayo ng tao. Ipagamit yung hawak-hawak niya tinpit. Ilagay yun sa x-ray, Rodrigo Duterte. Bayaran mo siya, magpila siya. Magkulbot kang kusang masakiton yun. Balik ka lang bukas. Pero ang pangalo mo, Rodrigo Duterte. So, na-schedule siya pagka alas 4. Pagka umaga, wala na. Wala ka na yung makita. Clear na yun. Balik ako doon sa Ginaldo. Sabi ko, sir, itong ano, sir? Ano sakit mo? Sa lungs. Tingin niya. Bata, umalis ka na, umalis ka na. Iwan mo na to. Putang ina, ROTC mo matag sa'yo, alas 4, buang, letse. Sige-sigitan ka pa nga ng MP. Tangina kang MP ka, barilin kita dyan, iba mo sigaw-sigawan. Naka-imbento ko. Mag-graduate, hindi na, makapasok sa law school. Kaya ako talaga, wala akong ranggo. Kaya ako hindi marunong mag-drama-drama. Huwag mo yung ranggo. Parehas NPA. Isog pa. Pagkagunit ka isog pas manatad. Thank you.